Sorry. Anong klaseng puno yan? Yan ang dadalhin namin sa camping. Makunat. Kunat lang. Wala bang tool, power tool, to do that? Meron. Tapos yung indayon dalhin mo lang yung indayon. No, may tag-relax. Uy. You can do this. Ana, tulo pawis, isa pa nga. Ay, grabe, bumaha ng pawis. Hindi matak. Ala, parang tumalsik pa sa akin yung pawis mo. Ah. Lakas ni Henry, oh. Walang kapaguran. One more. Sapa. Parang pumayat ka, Henry. Nagbalsig lang, pumayat na. Kumayat na. Kumain ka na ba? No. Come on, you can do this. I'm cheering you up. Taga-cheer lang ako. Sakto, para sa camping. Bala, sige. Kumayat siya. Yeah, rip it. Ay, position pa lang, mali na. Ay, Ukim! Okay, we do it. Uy.